Kakarating ng package kanina, binuksan natin. Ito po yung ROG Balteus Qi. Ito po yung bagong mousepad ng Asus. ROG theme po ito. May RGB at saka may wireless charging. So dito sa loob, binuksan ko na kanina. Ito yung manual niya, may kasamang sticker. At inassemble na natin dito sa gaming rig natin. Ito po yung gaming rig ko. Ito po yung upuan ko. Naka-ROG theme ako. Ito yung bago kong PC ngayon. Yun yung dati kong PC. Razer theme din yun, i7. Pero 4th gen lang. Naka-Razer keyboard, Razer mouse, Razer mousepad. Naka-AOC monitor 144Hz. 27 inches po yan. Dito, sa bago kong computer. 25 inches lang to, pero 240Hz. Asus ROG monitor. Ito yung mouse ko, ROG Pugio. Ito yung keyboard ko, ROG claymore. May ROG wristpad din para di masakit. Di siya masakit. Ito yung CPU ko, ROG theme NZXT. May mga alcohol pa. Yan, naka 1080 Ti tayo na video card at 10 terabyte, 500 gig para sa OS, 32 gig para sa RAM. Yan. Sa headset ko, ito yung Strix 500. Meron siyang ROG na headset stand. Ito po yung bagong Balteus Qi. Nako-control dito yung RGB lighting gamit yung ROG Armory na software. Pero trinay ko siya sa Auros, gumagana din. Pero try natin. Ito po yan. Ayan, may ilaw na. Nakasync po lahat ng ROG, ng mga ROG peripherals ko, yung mouse, yung headset, yung keyboard, tsaka yung RAM. Ang di ko lang masync is yung CPU case ko kasi hindi compatible yung motherboard. ROG naman yung motherboard pero walang RGB headers, kaya nagka-problema ako dun. Ito yung speaker ko, RGB din. Dito sa mousepad na to, pwede siya ng wireless charging. Lagay mo naman cellphone mo dito sa may QI. Ito yung cellphone ko, Note 9 po siya. Pwede siya sa wireless charging. Try natin ilagay. Ewan ko kung mag-charge kasi 100 siya. Ayun, charging na. So, magandang quality ng mousepad. Malaki, sobrang laki. Di ko in-expect na ganito siya kalaki compared sa Firefly. Tingnan mo, yan, maliit lang. RGB din yan, pero ito sobrang laki, halos times 2. Sa likod maganda rin yung quality. Ito yung non-slip po siya at may design din po. Pa siya. Maganda yung sa mouse. Ayan,
RGB mousepad ng ROG. May kasamang wireless charging po.